morning, guys. It's nice and sunny day today. So, I let James to play in the garden. Basa yung kanyang slide kasi it's a bit frost last night. So, lilinisan ko siya. I-dry ko para maglaro siya. Pati yung kanyang swing. So, linisan ko muna to. He's excited. Look. Mahangin pero not too bad kasi sunny. Ready, set, go! Yay! Wow, that's it. Yeah, that's it. Good boy. Yeah. Okay. Happy? Mga halaman ko dito, buhay pa yung iba. Nag-survive after ng sobrang pagkalamig-lamig. Pakita ko sa inyo, hang on a minute. Ayan yung laurel to bay leaf. Ayan, buhay sila lahat. Namatay lang yung aking lemongrass, yatay. Tapos yung purple na kamuti, namatay. Hindi kinaya yung lamig. Pero yung aking spring onions, may natira pa. At nabuhay yung garlic. Hala, uy. Ito garlic to Nilagay ko lang to dito. Lumago siya. Kalain mo yun. After ng snow, nabuhay pa yung garlic. Linisan ko nga. Kasi may mga saingan sagbot sa Bisaya. Pistok lagi ning Bisaya lagi. May mga tumubo. Ayan, linis na. O diba, nabuhay. Ang galing, survivor. Sa loob na ako guys, sa kusina kasi gagawa ako ng cake. Si James nagwawala kasi gusto niyang nasa labas din ako. Sabi ko, si grandma na lang yung sa'yo. Titingin. Andun naman. Tumahimik na. Kasi gagawa ako ng cake, birthday ng isang babae ni Mr. bukas. So, gagawan ko siya ng cake, i-surprise ko. Kasi para naman, matuwa naman. Gagawa ako ng carrot cake. So, I'm starting now. I'm grating the carrots. Para makapag-start na ako. Kasi mamayang hapon, we're going out for a walk, exercise. Kasama ko yung aking Japanese friend. Kasi kahapon, I nipped down to their house. Binigyan ko siya ng suman. Gumawa pala ako ng suman kahapon, guys, na may latik. Pakita ko sa inyo. Ito yung ginawa ko. Ito na lang natira. Yung suman na may latik. Ginawa ko to kahapon. Malalaki siya kasi more on latik siya. Unti lang yung balat. Marami yung latik. Yung alam mo yung walang tipid-tipid. Authentic suman kasaba ng latik. So yun, binigyan ko siya kahapon. Dinalhan ko siya sa bahay nila. Nag-drop lang ako kasi bawal naman pumasok dito. Sabi niya, "Huy, I saw your stories and like that and I can see now." I said, "Shall we go out for a walk tomorrow?" Kasi nga, na-miss din niya na hindi kami nakapag-get together. Kasi lagi kami before, wala pang pandemic. Lagi kami nag-i-invite bawat isa like, this week, punta kayo dito sa bahay namin, tapos din sila, babawi din sila sa bahay nila, tapos yung isa naming friend, ganon kami. We miss everything. Since nag-pandemic. So, sabi niya, I think pwede naman daw na lalabas kami. So, kasi, may excuse for a walk. Dadalhin din niya yung dog niya. Kasi may dog sila, tapos, parang nga si James din,
Kasi gusto ni James maglaro sa labas at maglakad-lakad. So, yun. Ang dami kong chika. So, yun. Tapusin natin mag-grate ng cheese ba? Carrots para makapag-start na tayo ng ating carrot cake. Ano to siya guys? 2-layer cake. Tapos, ang frosting niya is cream cheese. Kasi perfect ang cream cheese sa carrot cake. At lagyan ko rin siya ng pecan nuts. So, ayan na yung aking grated carrots. 3 cups ng grated carrots. Tapos, I got my 4 eggs. Tapos, flour, brown sugar, baking soda, pecan nuts. Tapos, kailangan din natin ng white sugar, cinnamon, vanilla extract, salt, and oil. So, yan yung ating mga ingredients sa ating cake. So, ngayon, ilagay ko na tong mga ingredients na kailangan dito at para mapag-umpisa na tayo mag-bake. Guys, ito na yung aking cake mixture. Hindi ko napakita sa inyo yung paglagay ko ng mga ingredients because my mom rang me. Mama ko sa Pinas tumawag. So, hindi ko na napakita sa inyo. Sorry about that. So, ayan, ready na siya i-bake. Naka-on na yung oven. Naka-preheat na siya at 180 degrees. At ito pala yung aking mga pang-decorate guys. Ito yung carrot. Tapos, mag-sprinkle ako ng heart. Then, I got some more hearts here. Tapos, ito yung kanyang box. Kasi, ihahatid namin to, maybe, not sure yet. Ihahatid namin to mamayang gabi. Kasi, hindi namin nakita siya for about 4 months na ngayon. So, ayan. I-grease ko na yung aking baking pan. Then, bibake na natin. So, ito na yung ating first layer, guys. Tapos, yung isa mamaya to after nito kasi ito lang yung pinakamalaki kong baking pan. So, yan. Ready na to go to the oven. 1 eternity later. Guys, luto na yung ating first layer and it's perfectly cooked. Nice. Maano mo talaga na moist siya. Kasi oh. So, second one is ready to put in the oven. Oops. Hindi na siya mainit. Wow. There you go. Shut it. At papalamigin lang natin siya. Mamaya ko na to gagawin siguro kasi lalabas nga kami for a walk. At pagbalik ko, after namin mag-walk ni James at yung aking friend is, ano na natin siya, asimbo. Energy drink today because I need this. Kasi super mom tayo today. Lagi namang super mom But, really hectic day today kasi nga gagawa ng cake, tapos mag-walking, after mamaya mag-baking, tapos natawagan ko na si Mister. Sabi ko, ida-drop namin tonight yung cake, and then pagbalik ng bahay, exercise, so ganun, magluluto pa ng hapunan, o diba, kailangan ko to today. Energy drink. Hindi naman mataas yung kanyang carbohydrates, so which is good. At saka yung kanyang calories, so hindi masyado mataas. Kasi yung iba sobrang taas ng niya, calories. Ito is not too bad, so. At saka yung pinili ko this time is just a small bottle, so this is gonna keep me going today. Si ma'am nagmumuni-muni sa garden. Si James nag-snack na, oh. Kanina pa yan siya. Hindi talaga to bata na hindi mo mapigilang mag-snack. Ang hilig niya mag-snack. Hindi naman niya tumatumba. Sana all. Laging kumakain, hindi tumataba. Ayan, oh. Snack again. Pang ano na yan niya, yung drink niya, pang third bottle. What?
Helicopter? Oh, yeah! Bye! Well done! Mag-prepare na rin ako ng lunch ko, guys. Si James, ayun, kumain na ng tinapay. It's 11:30 now. So, mag-early lunch kami. I got cucumber para sa brunch ko na to kasi hindi ako nag-breakfast. Nag-coffee lang ako. Cucumber at saka San Marino tuna. Yan, ito lang yung brunch ko. Kasi yung hapunan ko mamaya, mag-adobo ako ng chicken liver, tapos broccoli yung ano ko, ipa-partner ko. So, hiwain ko lang na manipis, ganito yung cucumber, tapos ipo-pour ko lang yung ano dito, tuna. And solve na yung ating brunch. Healthy pa, di ba? Guys, ayan, luto na yung ating cake. So, ito, medyo malamig na siya kasi this is the first one. Tapos, ito yung kahahain lang. So, i-cool down ko siya. And then, babalikan ko to mamaya. And now, I'm gonna clear up here kasi, yung kalat ko. Tapos, maghuhugas. And, we're gonna get ready. Yung nail cutter, nilagay ko dyan kasi kakat ko yung nails ni James. After ko maghugas, and we're gonna get ready to go out for a walk. Na ako maghugas. And I think gagawin ko ngayon yung aking icing para mamaya. Baka malate kami pagbalik galing walking. Kasi lalabas kami 1:30. So, di namin alam kung anong oras makabalik. So, inaisip ko, gagawin ko na lang ngayon. So, ito yung gagamitin ko, guys, para sa aking icing. Kasi sabi ko nga, cream cheese. So, I got cream cheese here. This is the decent one. Tapos, butter and icing sugar. So, yan. Kununin ko lang yung aking mixer. And gawa tayo ng icing. Pag gumagawa pala ako ng icing, guys, hindi ko na siya sinusukat kasi alam ko na at tinatansya ko na lang. Kasi yung iba, sinusukat pa ako. Hindi ko na sinusukat pag gumagawa ko ng icing. Tansyado ko lang. Cream cheese. This looks yummy. Na guys, ayan, natapos ko na, and ilagay ko to sa fridge para magiging settled talaga siya. Ready na kami, guys, for walk, and naka-scarf ako and thick coat kasi cloudy na, wala na yung sun. Si James naka-scarf na rin. Antayin lang namin si Yuko. At ano pa naman, 5 minutes to... May 5 minutes pa naman. So, tayo lang namin. Hindi ko pa nilagyan ng coat si James. Naka-t-shirt lang kasi ako. So, yan. We're good to go. Come on! Hey, bring the phone! Look! Angus got the phone! Come on! Come on! Get the ball off! Here it comes! Here it comes! Angus coming! Yay! Ready? Set! Bahay na kami, guys. Dumaan kami sa isang kaibigan namin. And we're planning to go for a walk tomorrow again. So, i-assemble ko na yung cake kasi 3:30 na, magmamadali na ako kasi tagluto na naman. So, ayan, assemble ko at hugas muna ako ng kamay and then assemble natin yung cake. Guys, tingnan nyo kung gaano siya ka-moist. Kinat ko yung top niya para ipatong ko yung isa. So, ayan, makikita nyo kung gaano siya ka-moist.
And it's not too sweet, which is good. So, lagyan na natin ng icing. Guys, ito na yung ating cake. Tapos na siya. Ilalagay ko na siya sa fridge. Magluluto na ako, anambe, hurry now. Hindi na siguro ako magluto ng aking chicken liver. Bukas ko na lang siguro siya gawin kasi wala na akong time talaga. Siguro mag-e-egg na lang ako. Lutuin ko na lang yung kay mister na chicken adobo. Ayan, ininit ko na yung saucepan. Ako mag-egg na lang talaga ako. Wala nang time kasi pagdating ni mister, maliligo lang siya din, maghahapunan kami din, i-drop namin yung cake. So, I think that's it for today. I-close ko na yung vlog ko. And thank you so much for watching and hope to see you in the next one. Stay safe, everyone. Bye-bye.